Good afternoon, Betanians. Ngayon ay pupunta na tayo sa ating math subject. At ang ating lesson for today is all about factors and the greatest common factor. So, yung mga factors ay yung mga numbers na pinagmumultiply natin para makuha natin ang product. So, greatest common factor or GCF. It is the largest factor that two or more numbers have in common. So, it means that the greatest common factor is only one. Nag-iisa lang siya kasi siya yung pinakamataas o pinakamalaking number sa lahat ng common numbers. When we thinking about finding the greatest common factor or the GCF, think backwards. F, C, G. First, find the factors. C, circle common factors. And G, group largest factor. But if that's too hard, simply think GCF, greatest or yung largest, common or yung shared, and factor. So, hahanapin lang natin yung pinakamataas na magkakamukha silang number. So, example natin dito sa word problem. Mr. Ruiz donated 140 pieces of pens and 84 notebooks to a grade 5 class. What is the biggest number of pupils in the class that can share the pens and notebook equally? Ayan, so hahanapin natin ang kanilang greatest common factor, si 140 at si 84. So, we have three ways of getting the greatest common factor. Ito nga yung listing method, the factor tree method, and the continuous division method or yung tinatawag nating ladder. So, isa-isa natin itong pag-aaralan. So, listing method. Find first the factors of 84 and 40. So, meron tayong gagawing listahan ng factors ni 84 at listahan ng factors ni 140. Then, susunod natin gagawin, find the common factors and the greatest common factor of 84 and 140. So, kung titingnan nyo dun sa baba, makikita nyo na si 84 and 140, may mga numbers silang nakabox na pinagsama ng box na ito. Ibig sabihin, yun yung parehas na factors ni 84 at ni 140. At sa baba, lumabas na ang common factors ni 84 and 148, 1, 2, 4, 7, 14, and 28. And the greatest common factor ng dalawa na yon ay 28. Ayan, so ganyan ang listing method. Iisipin mo muna ang mga factors ng bawat given numbers. Next is factor tree. So, by using a factor tree, you can get the prime factors of a number. Factor trees of 84 and 140. So, pinaghiwalay din dito si 84 at si 140. Ang ginawa dito, under ng 84, meron siyang dalawang line. Ito yung kaya siya tinawag na factor tree, nagba-branch siya. So, sa 84, 2 times 42, tapos si 42, pwede pa siyang i-divide ulit. 2 times 21. Si 21, pwede pa ulit siyang i-divide. So, ang ginawa natin, ang factors ng 21 ay 3 times 7. Kaya, dun sa prime factorization of 84, lumabas si 2 times 2 times 3 times 7. Then, sa 140 naman ay 2 times 2 times 5 times 7. Then, kung papansin ninyo, merong ibinaks na magkakamukhang number doon. Ibig sabihin, yung tatlong numbers na yon, yun ang pagtatimesin natin at yung product nun ang ating greatest common factor. So, our third way of getting the greatest common factor is the continuous division method or ito yung tinatawag nating ladder method. So, kung papansinin natin, kaya siya tinawag na ladder, mukha siyang hagdan. Ayan. Ayan. Kapag may tinuturuan ako ng getting GCF,
ito yung pinaka nagugustuhan nilang way kasi ito yung pinaka madaling way para makuha si GCF at the same time si LCM. So, ayan. Pinagsama natin sa loob ng ladder C, 84 and 140. So, ang gagawin lang natin, hahanap tayo ng smallest common prime factor kay 84 and 140 which is si 2. So, ang gagawin lang dyan, 84 divided by 2 is 42. 140 divided by 2 is 70. Ngayon, si 42 at 70 ay hahanapan ulit natin ng common prime factor para i-divide ulit sila. So, si 2 ulit. 42 divided by 2 is 21 and 70 divided by 2 is 35. Ngayon, nasa baba na ulit si 21 at 35. Hahanapan ulit natin sila ng common factor na pwede nating i-divide sa kanila. So, kaya nga sinabing continuous division kasi habang pababa ng pababa, i-divide natin sila. 21 divided by 7 is 3 and 35 divided by 7 is 5. So, si 3 at si 5, pwede pa bang i-divide? Ayan. So, hindi na. Kaya mai-stop tayo dun sa gilid na 2, 2, and 7. Kung papansin ninyo, sa gilid or sa left side, merong naka-encircle na 2, 2, and 7. At yon ang ating i-multiply para makuha natin yung product. At yung product na yon, yun na ang ating GCF. Ayan. So, ibig sabihin sa tatlong ways na yun, iisa lang talaga yung makukuha nating sagot at nasa sa inyo kung ano yung magugustuhan yung way na sa tingin nyo ay pinakamadaling gawin para makuha si GCF. Ayan, so magbibigay ako ng panibagong example para sa ating lesson. So, hahanapan natin ng GCF si 24 and 36. So, unahin natin gawin ang listing method. So, 24 and 36. Sa 24, 1 times 24, 2 times 12, kasi 2 times 12 is 24. Sino pa? Iisip tayo ng mga factors na pwede nating pag-timesin para makuha natin si 24. 3 times 8 and 4 times 6. Ayan, so meron pa ba? So, ala na. Next na natin si 36. 1 times 36, 2 times 18, 3 times 12, 4 times 9, meron pa ba? 6 times 6. Ayan. So, ayan na lahat ng factors ni 36. Ngayon, paiikliin natin siya. 24 and 36. Ililista lang natin. 1, 2, 3, 4, 6, 8, 12, and 24. Kung mapapansin nyo, ang palista ko mula dito sa 1, pa, taas. Ayan. So, pag ganyan. So, ayan yung arrow. Para masundan nyo kung paano ko siya nilista. So, next naman si 36. Unahin natin to. Pa-U ulit. 1, 2, 3, 4, 6. So, si 6 hindi na natin uulitin kasi ayan na. So, 9, 12, 18, and 36. So, ayan na po. Yung mga factors nila, 24 and 36. So, katulad kanina, ibinax niya. Ngayon tayo i-circle na lang natin. Yung mga common factors o yung mga magkakamukhang factors ni 24 and 36. Ayan. Ngayon, pipiliin natin kung sino yung pinakamataas na factor sa lahat ng binilugan natin. So, ang pinakamataas ay si 12. Ayan. So, ganyan lang po kadali ang listing method. Okay, next naman tayo ay factor 3. So, paghihiwalayin ulit natin si 24 and 36. At syempre, dahil nga 3, nagbabranch yan.
So, iisip tayo ng pwedeng i-divide kay 24. Unahin na natin yung pinakamababang number. So, 2 muna tayo. Puro muna 3. Ganon. So, 2. Ano yung factor ni 24? Pagka 2 ang pinartner natin. 2 and 12. So, si 12, pag finactor natin, 3 and 4. So, si 4 pwede pa. 2 and 2. Ayan. So, isulat na natin siya. Yung mga naging dulo ng branch natin. So, sa 24, 2 times 3 times 2 times 2. Kasi, 2 times 3 is 6 times 2, 12 times 2, 24. So, nakuha pa rin natin si 24. So, i-branch na natin ngayon si 36. Unahin ulit natin sa 2. 2 times 18. So, si 18 pwede pang i-branch 2 times 9. Si 9 pwedeng i-branch 3 times 3. Meron pa ba? So, ala na. Kukuhanin na ulit natin yung mga dulo nila. So, dito na natin ilagay si 36. 2 times 2 times 3 times 3. Dahil 2 times 2 is 4 times 3, 12 times 3, 36. So, nakakuha pa din natin. So, katulad kanina, ang susunod natin gagawin ay bibilugan natin yung mga magkakamuka. Si 2 ulit, at isang 3. Ayan. So, ang magiging GCF natin ay yung product ng 2 times 2 times 3. 2 times 2 is 4 times 3 is 12. So, yan ang ating GCF. So, last way na tayo, o yung continuous division method. So, kokopyahin lang natin sila ng magkalapit. Yan. Ngayon, maglalagay na tayo ng parang ladder. Iisip tayo ng factor na pwede natin sila parehas i-divide. So, 24 and 36. Pwede yan sa 2. Ayan. Then, 24 divided by 2 is 12. 36 divided by 2 is 18. Ayan. So, nakuha na natin si 12 at si 18. Next naman natin, ayan. Gagawa ulit tayo. So, ganun ulit. Pwede ulit si 2 para mas madali natin tuusin. So, 12 divided by 2 is 6 and 18 divided by 2 is 9. Ayan. Hanggat pwede pang gawan ng ladder, gawan lang natin. So, sino yung pwede natin i-divide kay 6 at kay 9? Okay, si 3. So, ilalagay ulit natin sa gilid si 3. 6 divided by 3 is 2. And 9 divided by 3 is 3. So, may ma-divide pa ba tayo kay 2 at 3? So, ala na. Ang gagawin lang po natin, ayan. Titingin lang tayo dito sa left side at yan ang ating i-multiply. So, 2 times 2 times 3, yan po ang ating GCF. Yan din po ay magkakaroon ng product na 12. Recall the common factors of the two given numbers are those numbers that are factors of both numbers. The greatest common factor is the largest of the common factors. Siyempre, pagka may kinukuhanan tayo ng greatest common factor, ibig sabihin, kinukuha natin yan sa dalawang numbers. Hindi naman natin masasabing may common pag sa isa lang, 'di ba? So, meron siyang numbers na kasama. 2 or more numbers na hahanapin natin ng common factors. So, to summarize our topic, a number is a factor of a given number if it divides the given number without a remainder. So, the greatest common factor, or GCF, is the biggest factor common to all given numbers in a set. You can find this either by using listing method, factor tree,
or continuous division method. And that's all for today. At sana ay nag-gets niyo po ang ating topic about factors and the greatest common factor. Ngayon ay i-ready na ninyo ang inyong mga books at mag-ready na sa pagsagot ng activities. Thank you, grade 5 Batanians. God bless and keep safe.